Hello mga friends, may dinala sa atin na TV ngayon. May power naman pero ayaw mag-boot yung system niya. So ito ang ating aayusin niya yun, no? Check natin to. Pakita ko lang sa inyo kung paano siya maumandar, no? May power siya, kaso lang ayaw mag-boot ng system. So ito yung likod ng TV niya. So saksak na natin. Ayun lang siya. Hanggang doon lang siya. Paglabas ng Sony, hanggang doon lang. Wala na, no? So, yun ang titirahin. Mga friends, so andito na. Inabot na tayo ng gabi, no? So, ito na. Tapos ko na tin-troubleshoot yung TV natin. So, try natin pandarin yung kanyang power. Then, remove. So, kanina hanggang dyan lang siya namamatay. Pero ngayon, meron na. Ayan. So, ganito lang siya kasi walang antena, no? Wala kasi antena. So, ayan. So, meron na siyang naka-store na photo pala. Ayan. So, yan. Tingin sa akin. So, ibig sabihin, okay na to. Pwede natin ito ibalik sa may-ari. Okay? Thank you for watching mga friends. Okay na TV. Balik na natin sa may-ari. अब तो अटक जाएंगे ना सर। अरे उधर जाएंगे काके, लेकिन इंपीरियल कॉलेज में इंजीनियरिंग